Welcome back mga kachapsoy! Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Lawang, Northern Samar dahil gusto ko pong ipakita sa inyo ang preparasyon o ginagawang paghahanda ng bayan po para po sa magaganap na pailaw sa plaza na gaganapin bukas Lunes, December 5, 2022 sa gabi po kung saan po magkakatipon-tipon na naman po lahat po ng mga lawanganon, yes, para po sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. At ayan, shoutout po sa bumubuo po ng Lawang Tourism, syempre po sa ating pong lokal na pamahalaan sa kanilang pagsusumikap na mabigyan ng makulay, maningning at maliwanag na Pasko ang bayan ng Lawang, Northern Samar. Ayan, shoutout po lalo na po sa butihing Mayor Hector L. Ong at sa lahat po ng bumubuo ng Local Government Unit of Lawang, Northern Samar. Noong nakaraang araw ay nandoon po tayo sa Palapag, Northern Samar para naman po sa pagbubukas ng kanilang pailaw sa Pasko 2022 at nakatutuwang isipin na halos lahat po ng mga bayan dito sa Northern Samar ay sama-samang magbibigay ng liwanag at kulay ngayong Kapaskuhan. Karamihan sa mga residente ng buong lalawigan ay pawang mga mahihirap at lalo pang naghihirap dahil po sa kalagayan ng panahon sa ngayon. Mahal ang mga bilihin, mahal ang mga gastusin, mahal ang mga bayarin. Kung kaya naman ang mga ganitong inisyatibo ng lokal na pamahalaan ng buong lalawigan ay napakalaking biyaya po sa kanyang mga residente. Sapagkat bukod sa kasiyahang maihatid nito sa mga tao, ang mga liwanag mula sa mga pailaw ng Kapaskuhan ay sumisimbolo ng pagbangon at pag-asa para sa mga mamamayan. Diba, ang haba-haba ng litaniya ko. Manonood lang pala ako dito ng preparasyon ng pailaw. At ayan, nandito na nga tayo sa plaza ng Lawang, Northern Samar. Ayan o, hindi ninyo nakikita kasi gabi, pero kami nakikita namin maliwanag na maliwanag. Ayan o, may mga nagpakakabit na mga ano ba yan? Parang lawa-lawa. Lawa-lawa. Ayan, nandito na tayo sa eksaktong lokasyon kung saan po naganap ang pailaw sa plaza noong fiesta dito sa bayan ng Lawang, Northern Samar. At dito din po sa parehong lokasyon na ito, gaganapin po ang pailaw sa Pasko dito sa bayan. At ayan, nakikita po natin marami na pong nagpakakabit na mga pailaw. Medyo po madilim, hindi po ninyo makita sa camera pero nakikita po namin. Ayan o, marami-rami na po yung mga nakakabit. At syempre, shoutout po sa mga nagkakabit. Nandun sa mga iba. Ayan o, nakikita ninyo yan. Mga pailaw na po yan mga kachaps. Ayan. At syempre mga kachapsoy, thank you so much. At shoutout po sa lahat po ng mga kamay at mga taong nasa likod po ng pagtatrabaho ng maganda at pamusong pailaw na ito. Grabe. Sa ngayon pa lang excited na ako at excited na rin po ang mga kachapsoy ninyo. Ayan. Mark your calendar mga kachapsoy. Sa December 5 po ang opening po ng pailaw dito sa plaza ng Lawang, Northern Samar. At shoutout po sa lahat po ng bumubuo ng programa at proyektong ito. Grabe. Wow, ito pa, isa pa to, pailaw. Ay, bar 21 pala yan. Diyan dati ako gumigiling. Wow, grabe, ang ganda ng bar 21, no? May pailaw. Shoutout po sa bar 21. So pasyal na po kayo dyan mga kachapsi. Masarap po yung pagkain at inumin dyan. Ayan. Papunta naman po tayo ngayon sa Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar. Dahil may Christmas decor din daw doon. At yan. Syempre pupuntahan po natin. Dahil may Santa Claus daw doon. Opo, pupuntahan nga natin at makapagmano. Baka naman tayo mabigyan ng pamasko. Ayan, yung mga bahay dito. Ayan, may mga palamuti na yung ibang mga bahay. At syempre yung sa amin na lang yung wala. Dahil mahirap kami. Ay. Ayan, shoutout po sa mga bahay na grabe, kumukuti-kutita, bumubusi-busilak. Yan, kumanta. Ayan, dito po tayo, papunta na po tayo sa Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar. Shoutout po sa lahat po ng barangay officials ng Barangay Baybay, Lawang, Northern Samar. Mabuhay po kayo mga idol sa pagpapailaw ng inyong barangay dahil po makapagbibigay po ito ng kaligayahan hindi lamang po sa mga bata, pati na rin po sa mga matatandang isip bata. Katulad po namin na natutuwa po sa mga ganyang mga pailaw. So nandito na po tayo mga kachapso. Yes.
Shoutout din pala sa aking dalawang kasama dito, ang aking driver, ang aking pamangkin na si Marvin Servito, at kasama ko dito ang aking isang estudyante na kung tawagin ay Awu. Shoutout po sa lahat po ng residente ng Barangay Baybay, Lawang Northern Samar, lalong lalo na po sa mga nasa malalayong lugar na hindi po nasisilayan ng kanilang barangay. Ayan, nandito pang inyong maestro Ware para maghatid sa inyo ng magandang balita. Ayan, totoo nga ang balita, may pailaw na nga ang Barangay Baybay, Lawang Northern Samar. Opo, ayan o. At ayun, nakikita na natin ang kanilang Christmas tree. Yes. Lapit tayo mga katapsoy. Ayan. Wow. Grabe maganda mga katsapsoy. Wow. Yes. Ano ba yan na ulo? Ayan. Wow. Grabicious, delicious, papapalicious, malamalicious. Wow, grabe mga katsapsoy. Ang ganda-ganda dito. Ayan. Hi. Hello. Baka gusto nyo mag-shoutout. Wag na kayong maalo. Bakit kayo naaalo? Niya, may upload niyan duha. Wala naman kayong alo. Huwag kayong mag-inalo. Ayan. Napakaganda po ng kanilang signage, I love Baybay. At katabi po nito ang kanilang napakalaking Christmas tree na grabe-shoes. Napakaganda po ng idea na parang may mga sinag papunta sa star para sa may 3 haring nagsidalaw. At ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Ayan si Abidan. Hoy Abidan, mag-hi ka naman dyan. Huwag ka mag-inalo. Ayan, taga magsaysay po yan. Yan po sa Abidan. Gusto mong sabihin ko yung agnay mo? Ay, Awu. Awu, huwag ka nang mag-inalo. Awu, artista ka na. At ayan, tapos na tayo sa Barangay Baybay. Papunta naman po tayo sa last stop natin, ang Barangay Little Venice, Lawang Northern Samar. Dadayuhin natin ang kanilang pailaw, ang kanilang Christmas tree mga katsapsoy. Maganda raw. Nandito na tayo. Ayan, wow. Ganda. At ayan, grabe. Ang ganda po ng kanilang Christmas tree. At maging ang kanilang barangay hall ay nilagyan ng pailaw. Nagmukha tuloy itong bahay ni Kuya na hindi natin napasok dahil hindi tayo natanggap. Ayan. Ang ganda po ng kanilang pailaw. Bagaman simple pero napakaganda po at napakaliwanag. Napakalaki. Yes. Nasaan ang pamasko ko? Ayan. Thank you so much sa inyong pagsama sa vlog na ito. At abangan ninyo bukas ang pailaw sa bayan ng Lawang Northern Samar. Thank you.